Hello po, welcome po ulit dito sa aking YouTube channel at magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay ang ipapakita ko pong recipe sa inyo ay adobong baboy with bitoka ng baboy. At ito na po ang ating mga sangkap na kakailanganin. Unang-una, pork, bitoka ng baboy, bawang, sibuyas, at saka tanglad. Saging na saba, naiprito ko na pala ito, suka. Gagamit rin po ako ng dark soy sauce, asin, peppercorn, at saka mantika para sa ating paggigisa ng mga sangkap. Ngayon po ay uumpisahan ko na pong lutuin itong ating adobo. Ang unang gagawin ko po ay pakukuluan ko po muna itong karne ng baboy at saka itong bitoka ng baboy. Ilalagay na po natin itong bitoka ng baboy at saka itong karne ng baboy. Yung bitoka po pala ng baboy ay binabad ko siya sa suka at saka konting toyo para matanggal po yung amoy. Tapos lalagyan ko na po siya ng tubig para sa pagpapakulo. Tapos babalikan ko po kapag kumulo na yung ating tubig na nilagay dyan. Hahanguin na po natin to dahil hugasan ko na po. Ngayon po ay tapos ko na pong mahugasan itong ating karni ng baboy at saka itong bitoka. Ngayon po ay nakasalang na uli itong ating kawali. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng mantika dito sa ating kawali. Ito yung ginamit ko kanina nung nagprito ako ng saging. Malinis naman po yan kaya yan po uli ang mantika na gagamitin ko. Ngayon po ay igigisa na natin tong bawang. Hihintayin ko po na medyo mag-golden brown yung kulay ng ating bawang. Mabilis lang siyang nag-golden brown dahil mainit na mainit po yung ating kawali. Ngayon ay isusunod ko na po itong ating sibuyas. Ngayon po ay lumabas na ang aroma ng ating sibuyas at saka bawang. So, pwede na nating ilagay itong ating mga karne na ginamit. Tapos, hahaluin natin siya ng konti. Tapos, maglalagay po ako ng toyo. Maglalagay rin po ako ng dark soy sauce, pampatingkad po siya ng kulay. Maglalagay din po ako ng konting tubig. Tsaka maglalagay rin po ako ng suka. Lalagyan rin po natin siya ng paminta. Para mas bumango po yung ating adobo, dadamihan po natin ng paminta. Ang reseping ito po pala ay pwede nyong gawing pang-ulam or pang-pulutan kasi may bitoka po siya, masarap po siyang pang-pulutan. Yan, hinalo ko po ng konti para ma-spread po yung toyo dito sa ating mga karne para magkapareho po yung kulay. Tapos tatakpan po natin para mas lalong lumambot pa po yung ating karne ng baboy. Tapos babalikan po natin mamaya pagka medyo malambot na. Pwede na palang ilagay itong ating tanglad. Mas masarap po ito pagka inuna nyo kasi talagang lalabas po yung bango niya. At saka nakakatanggal po siya ng langsa. Tatakpan po natin uli. Babalikan po natin yan mamaya pagka medyo lumambot na yung ating karne. Ngayon po ay hahaluin po muna natin to. Kung napapansin nyo po ay hindi na po ako naglalagay ng asukal kasi meron na po akong saging na panghalo ko dito sa ating adobo.
Maglalagay po tayo ng konting asin. Tapos hahaluin po natin para ma-spread po yung lasa ng asin. Yan, hahayaan po muna natin na kumulo ng mga 10 minutes. Tapos babalikan ko po siya uli mamaya. Ngayon po ay titignan na po natin kung medyo tumuyo na yung sabaw. So ngayon ay tuyo na ang ating sabaw. Pwede na nating ilagay itong ating saging. Itong saging po ang ginawa kong pang substitute sa asukal kasi hindi po siya masyadong matamis. Yung iba ayaw po kasi nila na masyadong matamis yung kanilang adobo. Luto na ang ating adobong baboy with bitoka ng baboy. Ngayon po ay papatayin na po natin para ma-serve na po natin ang ating adobo. Ito na po ang ating finished product ng adobong baboy with bitoka ng baboy. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!